Kahit may pandemya, patuloy ang Department of Agriculture Central Luzon sa pagbibigay tulong sa mga naapektuhang negosyante mula sa livestock at poultry industry. Magtatatlong buwan ng pinakikinabangan ang Regional Diagnostic Laboratory sa Tarlac City. Ang naturang pasilidad ay pinagkaloob ng United States of America Defense Threat Reduction Agency. Isa sa pangunahing serbisyo ng laboratorio ay ang diagnostic test para sa mga hayop. Sa ganitong pamamaraan ay maiiwasan at makokontrol ang anumang disease outbreak sa rehiyon. Ayon kay USAID Agriculture Section Representative Morgan Haas, ang pagtitiyak ng kaligtasan ng livestock at poultry products sa Pilipinas ay hindi lamang usapin ng national food security bagkus ng pandaigdigang supply ng pagkain. Ikinatuwa naman ni Agriculture Secretary William Dar ang pagbubukas ng laboratorio dito sa gitnang Luzon. Maliban sa mga magsasakang nakadepende sa gulay, prutas at palay, mas mabibigyang pansin na rin ang pangangailangan ng mga nag-aalaga ng hayop gaya ng baka, baboy at manok. Malaking tulong umano ang mga makabagong teknolohiya at pagsusuri upang lumago ang livestock at poultry industry ng gitnang Luzon. Samantala dahil nga sa epekto ng COVID-19 crisis sa ekonomiya, bumaba ng 10% ang chicken production sa rehiyon simula January hanggang June 2020. Mula sa 345,839 metric tons noong 2019, naging 310,211 metric tons na lamang ito ngayong taon, habang hindi naman masyadong gumalaw ang hog production sa gitnang Luzon. Noong unang dalawang quarter ng 2019, mayroong 217,606 metric tons at 217,006 metric tons naman ngayong first at second quarter ng 2020. Gayunpaman, nananatiling top poultry and hog producing region ang Central Luzon sa buong Pilipinas. Rainiel Pawid, CLTV News.